Hello guys, magandang araw. Welcome nga pala sa Marwie Idea TV. So isang idea ang babahagi ko sa inyo kung paano i-connect ang ating TCL Android TV sa ating V8 sound card. So YouTube Videoke, gagamit tayo ng wireless microphone. So step by step ituturo ko sa inyo kung ano yung mga kailangan. So panoorin nyo ito. Hello guys, bali ang kailangan natin ang ating V8 sound card. So meron siyang live 1, live 2, accompany instrument, charging, yung para sa headset, condenser mic, at saka yung dynamic microphone. Ang ating wireless microphone. So guys, ito ang aking ginagamit. Ang VHF Professional Wireless Microphone System. Gawa siya ng iMix. Powered by Trident. So, i-connect natin siya sa ating V8 sound card. At kailangan natin itong TS 6.35mm mono cable. So ang ating nga pala meron siyang XLR at saka para sa mic mono. Ito yung para sa balance. Ang XLR ang ating gagamitin. Ito naman yung mono. .5 TRS para sa ating speaker. At TRS USB. So guys, bali ang una natin i-connect ang ating TCL Android TV. So guys, bali ang una natin i-connect ang ating TCL Android TV dito sa ating V8 sound card. So kukuha tayo ng audio dito galing sa kanyang output sa kanyang phone. So i-connect natin siya sa ating live 1. Bali, i-connect natin to ating mic reception. Kukunik ko ito dito sa ating mono out. Doon daw gumamit ng XLR. Then i-input ko siya dito sa dynamic. Guys, and itong kanya 3.5 TRS
3.5 TRS. Kukonect natin siya dito sa output para sa speaker, sa ating condenser mic, ang ating V8 sound card, para sa ating speaker. So ikakabit ko to sa speaker. So ayan na siya. Then ipa-plug in. Kailangan natin ng power. Then i-open ko na yung ating V8 sound card. Long press. So ayan na siya guys, nakakonect na siya. Gumamit ako ng portable speaker. Ayan. So ayan siya guys, itetest natin ang ating microphone. I-open ko natin. So ayan. Hello. Okay. Hello. Ayan, titest na natin. Pwede natin siyang i-adjust ang ating volume dito sa ating V8 sound card o dagdagan ang ating echo. So pipili ako ng kanta. Bakit ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang nasasayang ang buhay mo. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me trouble mind, you know it used. I can do so much for you. I want you to stay and never go away.
yun guys, sana nagustuhan niyo ang video na ito. So huwag niyo kalimutang mag-like, comment, at mag-subscribe. I-hit niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video kong ina-upload. Maraming salamat.